Pagbigat naman ng trapiko sa Paitan Westwall, Pangasinan inaasahan dahil sa construction ng tulay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Inaasang makararanas ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang mga motorista sa Barangay Paitan West, Sual, Pangasinan sa Sabado, Enero 17 dahil sa isasagawang pagtanggal ng girder sa Paitan Bridge. Batay sa abiso, ipatutupad ang pansamantalang traffic control at rerouting mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang bigyan daan ang ligtas na pag-alis ng mga girder ng tulay. Sa naturang oras, pansamantalang ihihinto at kukontrolin ang daloy ng mga sasakyan sa apektadong bahagi ng kalsada. Layunin ng hakbang na ito na matiyak ang kaligtasan ng mga motorista, mga pedestrian at mga manggagawang kasama sa proyekto na isinasagawa sa ilalim ng pangangasiwa at monitoring ng Department of Public Works and Highways. Pinayuhan ng lokal na pamahalaan ang publiko na maglaan ng karagdagang oras sa biyahe, sumunod sa mga traffic advisory at tagubilin ng mga otoridad at umiwas muna sa nasabing lugar kung hindi kinakailangang dumaan. Inaasahang ibabalik sa normal ang daloy ng trapiko matapos makumpleto ang gawain sa itinakdang oras. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.